naman yung galit at sama ng loob ng mga Kuwaiti. Kasi nga, naging napakaayos, mahusay ang mga Pilipinas sa paghahanap buhay, pag-alaga ng bata. Kaya ngayon, bagamat kailangan nila ng kasambahay, pero insecure sila na baka mamaya maagawan din sila ng asawa. Kaya ang nangyayari, kita mo, minamaltrato nila, pinapapangit nila, pinapapayat. Yung isa pa nga, tulad ng nabanggit ko nila, pinuputulan pa ng labi, meron ginupit yung dila, ginupitan ng buhok. Ganun sila ka-insecure. Kaya sinasabi ko nga, hindi naman talaga ang Kuwait, hindi lamang napaka-complex ng problema. Hindi lamang kontrata, hindi lang tungkol ito sa kapalan. May problema ito kasi sa kultura. Yung kultura ng pagsiselos, insecurities, mahirap gamutin yan. Kaya sinasabi natin, hindi ito ang lugar. Hindi yan ang lugar para sa kasambahan.